Kanato mga igsuon ang nagtuo nga ang kalipayan is makuha nato dinhi sa kalibutan. Tinuod pod mga igsuon nga happiness is makuha nato dinhi sa kalibutan, but depende kung asa nagikan or nagagikan ang atong kalipay. Ang ubang mga tawo mga igsuon nagtuo sila nga malipay sila kung naa sila'y bisyo, nga ang ilang kalipay is mahatag sa ilang mga bisyo. For example, ang sugal, no? Naay kalipay ang mahatag sa sugal nato mga igsuon, especially kung sige ratag daog, no? Or lagi tayong nananalo pag sumusugal tayo or tumataya tayo kahit saan. Pero mga kapatid, lagi nating iisipin na sa kabila nito, lagi pa ring kalungkutan or kapahamakan ang naidudulot nito. Masaya ka nga ngayon, pero later on, no? In order na mapagbigyan or punan pa ang kasayahan mo dahil sa sugal, lahat na halang naaapektuhan sa paligid mo. No, darating ang panahon na ibebenta mo na kung anuman ang meron ka para lang may pangtaya ka. And also it goes with drugs, no? Nakapagbibigay mga kapatid ng ibang kaligayahan pag tayo ay sumusubok nito. I don't know the feeling kasi hindi ko pa naman nararanasan, no? Siguro dito sa inyo, no? You've tried that nung kabataan kayo or kahit ngayon, no? Ibang kaligayahan ang naidudulot sa atin mga kapatid. Pero sa kabila nito, meron pa rin hindi maganda. Dahil sa kasiyahan na gusto nating matikman sa pamamagitan ng droga, naaapektuhan ang relasyon natin sa ating pamilya. May mga taong hindi masaya dahil sa atin. Ang iba naman mga kapatid, ang nakapagdudulot ng kasayahan sa kanila ay kung maibibili or naibibili nila ang mga branded na mga bagay. No? Bag, alahas, damit, no? Pero ang iba naman mga kapatid, because ganahan sila mulipay ang ilang kinabuhi if they have these luxuries in their life, bag, mga damit, nangungutang sila in order to buy all these things. At the end of the day mga kapatid, namumroblema sila kung saan kukuha ng ipangbabayad dahil sa inutang nila na pambili ng mga alahas at bag. Kung titingnan natin mga kapatid, panandaliang kasiyahan lamang ang naidudulot nito sa atin. And nadunggan nato karon mga igsuon sa atong ebanghelyo ang mga butang nga makapahatag nato og tinuod nga pahalipay or kalipay sa atong kinabuhi. But mga igsuon, no, giingon dere, bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan. If we are blessed in our life, brothers and sisters, if we have the Lord in our life, ibang kaligayahan ang naibibigay nito sa atin. Pero according to one of the scholar, mga igsoon, or one of the scholars, ang ingon niya, no, nga ang buot ipasabot ani ni Jesucristo sa Beatitudes nga iyang nadunggan or atong nadunggan sa atong ebanghelyo karon mga igsuon is like this. Bulahan ikaw if you are willing to help the poor. You are blessed if you are willing to Tagalugo na lang nako ha. You are blessed sa iyong buhay, or if mayroon kang time na tumulong sa ibang tao.
You are blessed if handa kang dumihan ang iyong mga kamay if may mga taong humihingi ng tulong sa atin. You are blessed if you are willing na ipagtanggol ang mga taong nahihirapan at ang mga taong inaapi sa ating lipunan. Because brothers and sisters, to be blessed is not just only to go to Mass, to pray, and that's all. Kasi ang inaakala natin mga kapatid, for us to be blessed, for us to be happy, and for us to receive blessings from the Lord, the only thing that we have to do is to go to Mass every day, especially on Sunday, and to fulfill our obligation and to pray our devotion. How about our relationship to our brothers and sisters? What's the purpose of praying every day, brothers and sisters, if you are not willing to help other people nga naa na sa imong atubangan nga nangayo og tabang? Ingon gani nila mga igsuon, kung ikaw daw nagampo og naay nanuktok sa imong balay, sa piltahan sa imong balay og nangayo og tabang, bayai or iwanan mo muna ang iyong pagdarasal at tulungan mo at buksan mo ang taong kumakatok sa iyong pintuan. If we are doing that already, brothers and sisters, then we are to really bless. If not, then we have to do something. And so, brothers and sisters, as we continue our holy sacrifice of the Mass, mangayong tagtabang sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong inahan, on how to fulfill this beatitude nga gitudlo kanato sa atong Hesukristo, sa atong Ebanghelyo karon. Amen.